When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Damn it. Hello mga katiyan! Panibagong araw, panibagong video tutorial na naman tayo. Bago natin simulan, kung gusto mo ang mga ganitong video, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga upcoming videos.
na lang po ang video na ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga single dyan, comment below.